Ayan guys, welcome back po. For today's video po ay magpipictorial po kami sa aming prenup. So, abang-abang po kayo guys kung ano pong mangyayari. So ayun guys, excited tayong makilala yung ating photographer na highly recommended po ng ating mga followers. At ayan na nga mga guys, yung aking asawa, ayan, pinapalitadahan na. 4 na oras daw kasi marami ang kailangang pamunuan. Shoutout sa ating makeup artist. Paano kanila makontak? Murang-mura lang po. Hoy, maglata ka dyan. Pa-follow na lang po sa Facebook, Lian Delicosa. Ayan, sige. Ilalagay ko po yung link, yung Facebook account niya sa comment section. So guys, follow nyo po at kontakin nyo po para sa inyong mga special occasion. Kung gusto nyo pong magpa-makeup, murang-mura lang po sa kanya at nagbibigay po siya ng discount. So ayun. Beauty and Nail Care din po, may video. Anong page? Brianna's Beauty and Nail Care. Lianas? Brianna's Beauty and Nail Care. Ayan, Beauty and Nail Care. Oh. Ayan, so contact na po kayo. At yung Hoy Jubog, wag ka dyan. Kasi si tita mo, inaano talaga yan, nire-remedyohan talaga yan. Ayan guys, oh. Oh, tapos na. So yung makeup artist, ayan, tapos na yung maliligayang araw niya. At nandito naman yung photographer. O ayan, sila po yung team ng photographer. Baka may gusto kayong i-shoutout. Sige, pumasok ka na, huwag kang maalo. Shoutout kan Zach Circle. Kunay? Zach Circle. Zach Circle? Zach Circle. Ayan, shoutout. Oh, come on, yung mga ex. Hoy. Masaya rin sila. Masaya. Di ba raw? Ayan guys, doon po sa mga gusto pong magpa-makeup, kontakin nyo po Lian Asibuchi Alipusa, ayan, sa kanyang Facebook page. Murang-mura lang po. Ayan. Pwede yan ibanios. Oo, ang pagbayad ko na pangani. Pagbayad panganin. Ayan guys, papunta na po kami sa aming first location. At syempre kasama po natin ang buong team ng Halo Ju Photography. Sila po ang aming official wedding photographer. Ayan, at ayun na po, nauna na po yung isang scooter. At syempre nakasunod po kami dahil hindi po kami nasa unahan. Ayan, pupunta po kami doon sa unahan ng barangay at doon lang po kami magpipictorial. Hindi na po kami naghanap po ng location na magpiplite pa po, magbabayad pa po kami para syempre naman makatipid po kami. Practical, oy, mga practical kami, akala nyo. Isa pa mga guys, ang aming mga dughan ay nanagukdok ngayon. Nanagukdok dahil hindi po talaga kami sanay sa mga ganitong pictorial o photoshoot. Pero syempre dala po ng kailangan sa aming kasal. Kaya naman po ngayon po ay may prenup shoot kami. Yes yo, break it down yo. Ayan, maraming salamat. Ngayon pa lang po excited na po kami. Pero may halong kulba, may halong ugmad. Syempre at umaatras yung aming mga barahibo dahil nanggigrabo kami ngayon guys. Ano kaya yung magiging resulta? Ugmaran kaya kami o ugmaran sila? So abangan ninyo mga guys kung ano po yung mangyayari. Ayan guys, dito po yung first location dahil ala Bagyo yung vibe. Bagyo na lugar ha, hindi yung bagyo na sana wag lang kaming bagyuhin. Ayan mga guys, dyan po napaghalata pong hindi po kami mga professional mode. Ayan, basta yung photographer din po ay ubak lang ng ubak sa amin ng pagkuhaan ng picture. At ayan, kinukulba talaga kami dito. Pero syempre mga guys, alam na alam po nila kung ano po yung kanilang gagawin. At kagaya nga dito guys, ayan nakataas po yung aming mga kamay at para kami dito yung nasa ring, yung nanalo from the red corner. Yes, ayan oh, and the champion. Ayan guys, na makita ko po yung behind the scene. Dito po ako kinulba dahil nakita ko na masyado po silang seryoso at mabusisi po sa kanilang trabaho. Grabe, mahirap din po pala yung kanilang trabaho. Smile. Ayan guys, ang sabi ko dyan, tuyangin nagadak pa matron kay dadadan ko man ikaw takgas. Dito naman mga guys, ang sabi dyan ng asawa ko, love, kamahal sa mga baraydan, pasibil na lakit. Dito naman mga guys, ang sabi dyan ng asawa ko, love, kahit tayo ay mauranan, basta tayo ay magkasama sa pamamatron, sa pananakgas at sa pamamunisyon. Dito naman ang sabi ng asawa ko dyan, love, magdirig tayo. Ang sabi ko naman, wag, kay Adaw, masuriaw. Pero ito talaga dito mga guys, yung pinakapaborito kong larawan dahil tila ba galing kami sa patronan at sinabi dyan ng asawa ko, love, naibayaan natin yung ating takgas, tara balikin natin.
Ayan mga guys, abangan niyo yung part 2 ng aming photoshoot at doon talaga kayo kukulbaan dahil doon po hinawakan po yung aking lato-lato. At syempre mega love shoutout po sa buong team ng Halo Ju Photography. Syempre kung gusto po ninyong makuha yung kanilang serbisyo, kontakin nyo lamang po sila. Napakamura po, nagbibigay po sila ng diskwento at napakababait po. Maganda po yung kanilang serbisyo at syempre pati na rin po yung aming bibi, ayan aming pinatubasan. Thank you so much po sa team ng ating photographer, pati na rin po sa ating makeup artist. So, ayun.